Sa Pasay City, isang grupo ng kabataan na huling nagda-drag racing. May news to go si Von Aquino. Nabibitawan ng dalawa. Pasado alas 3 na madaling araw ng eksklusibong makuna ng GMA News ang grupo ng mga kabataang ito na nakamotorsiklo at nagkakarera sa Macapagal Boulevard sa Pasay City. Sa video makikitang may dalawang nakamotorsiklo habang nakapwesto sa gitna ang taga-kumpas para simulan ang karera. Pero hindi agad nakaarangkada ang dalawang nakamotorsiklo dahil may padaan saan ng isang taxi. Pero pinahinto pa nila ang taxi. Pagkumpas muli ng lalaki, agad na bumulusok ang dalawang nagkakarerang nakamotor. Ang iligal na karera ng motorsiklo sa lugar, isa raw sa tinututukan ng mga otoridad kaya madalas silang magronda rito. Katunayan, bago ang naturang karera, isang motorsiklo ang unang na-recover ng Pasay Police mula sa mga nagkakarera pasado alas 2 na madaling araw. Pagpunta namin doon, bulabog siya, nagsitakbuhan. Natumba itong motor, kaya naiwan. Yan po. Kaya dinala namin dito sa presinto. Nire-respondihan po namin kaagad. Kaso nga lang, mabibilis nga yung motor nila, kaya hindi nahuli. Tansya ng mga otoridad, magkaibang grupo ang nabulabog nila at ang natuloy na nagkarera. Pakiusap nila sa mga motoristang makakakita sa ganitong aktibidad, agad itawag sa 117 para agad silang mapigil at mahuli ng mga pulis. Ang ano yung babala natin doon sa mga nagkakarera? Sa mga nagkakarera po, alam po natin na bawal yan. Kaya wag po natin gawin yan kasi delikado rin. Ito turn over ang naiwang motorsiklong ito sa traffic sector ng Pasay, kung saan pwedeng matukoy kung sino ang may-ari nito. Von Aquino, GMA News.